kayo darangan. Grabe mga to, ganda natin, promise. Ganda ng napunta natin ngayon. Ngayon na nag-live tayo sa Facebook. Try natin ngayon live tayo sa YouTube, no? Diretso upload ka agad. Yun, shoutout po sa inyo lahat natin, sa mga solid supporters natin. Yan. Kasi Willie, live tayo sa YouTube. Harvest na Noy. Mati, dami ko nahuli. Oh, mati, ang gaganda ng size. Ayan mati, oh. Ang gaganda ng size mga toy, grabe. Oh. Grabe. Tapos dancing worm yung ating pain. Wala na pati gawin. Ayun na, napakarami. Ayun na, pain. Oh. Good morning, bossy. Tawag ko, Bilibiran. Wala sa Bilibiran ngayon. Okay, wala sa Bilibiran. Uy, shout out na 1 million viewers. Yan, mati, nag-like tayo sa YouTube. Wala tayong pang-upload, mahirapan tayong mag-i-edit. Abangan nyo mati yung yung full video natin sa upload natin mati sa YouTube. I-try natin ito, i-update na natin kaagad kayo para ma-update ko kayo sa magandang kagatan mga toy. Napakarami ko ng huli mga toy. Yan. Pakita ko sa inyo mga toy. Dami ko ng huli. Para ma-update ko kayo mga toy. Yan di ba tayo, ang dami. Yun, shout out sa sino ba viewers natin. Wala, hindi natin makita kung sino ang viewers. Ano pangalan? Pa-comment ka Toy. Di ata pusita naman. Di ata naka-sit up yung ating Nakakadalawang pusita ako. Di ata naka-sit up yung ating comment section. Allah, sorry po. Allah, all comment natin. Allah, sorry. Ayan, shout out. Ala, dami na palang views na pala. Ayan na, dami na nanonood. So, tigil yan mga toy. Yan na. Sorry. Yun, huli mga toy. Yan grabe, huli na naman, oy. Dakula na naman, oy. Dakula. Iyo. Yung mga toy, Darangan fishing spot lang mga toy. Shout out nga pala sa 25 viewers natin. Woohoo! Woo! Ano size? Masiram na noy. Jis na, laki niyan, jis. Naka-jis ka? Grabe. Nag-iisa nga lang paniyos mga titry ko kaya dalawa. Isa. Kung dalawa siguro, sige, dalaway natin mga toy. Try natin dalaway. Ay, wag na. Dinalawa ko kanina. Kakabulal-bulal lang. Dinalawa ko kanina mga toy. Kaya ako naka-harvest. Try natin dalawa. Uy, sumabit pa. Teka lang ate. Ay, yan na naman. Grabe. Uy, yan ang huli. Ay, sus. Magandang size na ito mga toy. Yan Shoutout nga pala sa 18,000 viewers. Thank you sa inyo mga toy, sa mga solid supporters natin sa YouTube. Thank you. Mga TFC natin subscribers, thank you so much. Around the world. Thank you so much mga toy. Yan, Altom's channel yun, shout out sa China merchandise kasi yun na naman. Uy, ay, sus, no. Kasi Noel Cruz, no. Saradit. Yan, ay, naku. Ilan na yung natin? Dami na ng load. Ay, 4 na, Thank you nga pala sa nag-like mga nag-like. Paano kaya mag-ano ito? Di natin makita, sorry po.
Naku, hindi natin malalaman kung sino nandyan. Sorry po, di nakaano yung ano. Di ko na sit up na maayos. Dapat pala. Ayun. Ayan na naman. Ay, dakula na naman. Ah, grabe to. Pla-plato mga to eh. Pla-plato. Promise. Oh. Ay, bakit? Baliktad kasi pala yung ano, land natin. Oh, maganda oh. Kala ko pla-pla. Ang laki. Laking hatak. Mabigat yung ano. Nakasigsag pala eh. Malamang si Kuya Delphi nanonood sa atin. Kuya! Pa-share naman kuya! Di ko maano kuya, sorry. Di yata nakasit up yung comment section ko eh. Oh, ay. Oh, 20. Allah! Ay, thank you po! 29 views. 29 ano tayo, nanonood. Salamat po. Grabe mga to eh. Sorry, di ako makapag-komunikasyon sa inyo mga to eh. Di ako nakapag, ano. Kabiwas, di ko maano pa. di ko maano yung comment section. Pero nakikita ko yung mga to, thank you sa ano, 24 views natin. Grabe yung mga to yun. Ayan na naman oh. Oh, huli na naman. Oh, loko. No. Turo. Oh. Grabe mga nuno. Oh, Darangan fishing spot lang to mga to eh. Na malapit sa Palangoy. Laguna Lake. Lalo kay pare Michael ito, Katsoy. Ah, Lalo kay pare Michael. para Mike. Oo. Katsoy Mike, tara na nunoy. Kayari ako doon. Uy, Hindi nako. ko na imbitahan eh. Ha? Hindi ko na imbitahan. Hindi ko alam na maganda ka dito eh. Olo. Olo ka kanuno. Dito nuno. Pare Oh. Michael, sorry. Yan na naman mo. Allah. Anli. Ang tunay na anli. Tawag pala, sakit ka ganun eh. Oh, iyo. Pipili. Ay. Grabe. Kahit malayo pagkaga ito, kahit araw-arawin basta makaganito yung spot no. May doon ko bukas na Katsoy eh. May lakad daw si. Bumol daw kami. Wow, sana all. Kaya ako makapukol bukas. Magmamall. Panday uli. Ano, Buti nga dito mayroon ng mall dito. Sa may SM ano ba 'yan? Anguno? hindi ko nakita kanina. Doon punta rito ha. Motor ka Katsoy ito ha. Motor dito eh. Nasundan tayo ni Nunoy. Napagpusin kita. Ay, sorry po talaga. Kita. Paano kaya ito? Hindi ako makapag ano, oh, paano kaya nakatappan? Ang dami tappan pa na pala yan. At may moderator. What the meaning of moderator? Kailangan natin mag-invite tayo para may kasama tayo naka-live. Bahay na ba? Wala, di ko na pag-aralan mga to ito. Nabigla ako sa pag-live ko. Akala ko ano, madali lang mag ano, sit up. Ayan na naman, grabe yung asin. Dinulag na doon, oy. Dinulag na. Ay, sauce. Ay naku. Dalawa yan mga to. Tingnan nyo mga to ya. Di ko pinapansin muna. Dalawa yung pag-angat ko. Nangyari sa akin dalang biya. Uy, ay, dinulag na. Dinulag na doon, oy. Ayan. Dalawa. Dalawa mo. Dalawa mo. Dalawa mo. Please, dalawa. Ay, isa lang. Grabe, ang gaganda ng size mga to. Oh. Ang tataba pa dito. Katsoy, no? Nakawala mga to. Ang dami ko nang huli. Yan na naman. Ay, grabe. Oh, pug. Wala, sira. Oh. Ano nangyari? Diretsuhay ba? Ang ganda talaga, grabe tong spot na to. Sayang, di tayo makapag-cooperate sa ano nila, nanonood. Sana dapat nakapagbabasa tayo ng comment mga to. Sorry po talaga. Ay, ayan na naman oh. Ay, sus. Bad. Pagkain. Pero huli mga to. Uy.
Oh. Oh. Dapat tinawal doon. Ay, talaga. Pag sumabit talaga mati dito sa ano, tikog-tikog na to. Ang hirap tikas. May huli na po sa tiksay? Ay, sandalag. Ay, laki ng dalag ko. Meron din pala sila. Malabo daw kasi kasi kagabi umulan daw dito. Manay ulan daw dito eh. Dire-diretso. Yung isang, ay, yan naman oh. Grabe ang dami mga si promise. Ay, nako. Pumunta ka dito mga napakaraming huli. Ay yung kagat, mga alas 8 ganyan. 7:30 ko dumating dito eh. So, uwi na sana ako. Eh, naisipan ko mag-live tayo. Ayan na naman oh, kilagat naman ito. Ayan na. Grabe ko. Oh. Ayan na oh. Grabe, hindi naman. Huli. Lalo. Sira itong pamiwas ko. Yan na naman. Ay, laki. Ay, malaki. Ay, sus. Grabe. Talaglag isa. Sus, natira naman yung batit. Nyakis din. Sayang. Nasa 4.5 na yun. Ang laki ng matso eh. Grabe. Ay. Sayang. Grabe. Shoutout nga pala sa mga taga Bicol. Thank you sa inyo mga to eh. Sa Tarlac, sa Quezon City, mga anglers yan. Ako. Yung pinakamarami ko palang supporters sa mga to eh. Nakikita ko sa mga Quezon City area. Yan pala pinakamaraming anglers oh. Yan na naman mga nono. Ay sus. Nakulog na naman ay. Dalawa na nono, dalawa na nakalak. Yan na nakakaligan na to, yung ganyan na nakakawala. Yung ano ko dyan, size 10 to. Grabe ay. I-mute mo natin mga rin. Ayan. Siguro boy, huwag kayo magsalta boy ng bad boy yan. Huwag kayo, yan, very good. Naka-live ako. Doon na muna kayo. Di ba kayo nanghuli dito dati? Opo. Kayo pinagbigay sa akin eh. Oo. Yan. Ano ba din? Uy, wala. Yan mga tayo, grabe talaga mga tayo dito sa Pakkan. Siyempre kami tagaya. Taga? Oo. Mamaya na lang. Yeah. Oo, doon muna kayo. Bibigyan kayo mamaya, promise. Opo. Diba? Very good talaga yan. Gusto ko yung mga pupo. Yan dapat bata anglers. Kaya dapat lagi maging uwaran tayo sa ganyan yung mga batang anglers mo tayo. Kasi bad yung panag. Ako, gusto ko talaga. Tingnan nyo mga tayo sa ano. Napakabihira kong ano. Ay, yan naman. Yan naman. Ay, yoko, yan ang malaki to. Uy, grabe, siniksik mga tayo. Siniksik sa ilalim mo. Malaki to. Ay, kalaki. Talaga. Ay, sus. Ay. Uy. Grabe, laki. Mga agor. Mga tayo, yan laki. Grabe. Ay, laki. Uy, naku, pupuno na konti na lang. Pupunuin mo na tomato para ano. Marami tayong mabigyan ng ayuda. Uy, shoutout nga pala kay Kachoy George, Kachoy Dennis, Kachoy Andy. Yan, mga bibigyan natin si Kachoy Aljun, Kachoy Eric. Yan, bibigyan. Kachoy Ruby. Yan. Ruby Kawilan. Yan, bibigyan natin yan. Kachoy Sil. Ako mga toy, pag nagbibigay ako, linis na. Diba? Ipertuin nyo na lang. Uy, yan naman. Uy, Jesus. Ay, nakamulo. Ano naman? Grabe. Yan ka. Tinulag na. Ay, kita nyo mga toy. Nakawala sa akin. Gumula ako. Tingnan mo. So, yung pag bumula, ano kasi yun eh. Bali, pag kinagat na nakawala, gaganon yun. Kadali, malaki no?
Ha? Ah, bakit? Lock ko. Wala? Dapat ang talit bakit? Lock ko. Ako nga, dalawa nang, ay, hindi lang dalawa yung nakawala sa akin, dadadapulo. Dadapulo. Grabe to. Ayan na oh. Yun na naman. Bakit Joy? Po. Ay, sus. Nag-donate ako isang hook saka ano? Ha? Sunset. Hook, maraming hook tayo. Nag-donate na ako. Maraming hook tayo. Wala ka lang extra, marami ko. Meron. Hindi, isang biwas pa. May isang biwas pa ako dito eh. Nakasit up na. Yung dami oh, ganun mo tayo, yung ganda ng hatak pati alam niyo yung gano'n lang oh. Oh, wala na. Ay, sus na naman. Ang ganda ng hatak ay. Mga ano pa naman. Mga original. At muli mga toy, Darangan fishing spot tayo, Laguna Lake. Yung fishing spot natin. Ba't anong gagawin mo boy sa ano? Hook mo? Sumingit po. Bo. Teka lang. I-ano ko lang man. Wala po kami pamingit. Ito to. Yan ito. Ah. Yun. Ayos yan boy. Ah! Yun uy. Grabe. Uy yun na naman oh. Dinudulag na naman oh. Oh. Ala. Ay sus. Grabe nagluluso talaga mga ito. Sira na talaga itong mga pamiwas natin. Ay nakawala na naman. Nakawala na naman. Kahit kukunti lang bulat oh. Minumukbang pa rin. Oh yan oh. Grabe. Lahat ng gagalawan oh. Oh yan na naman. Naku. Huli! Boy, huwag kang mag-ano mo yan. Huwag kang mabumura. Hindi po nagmumano. Yan, very good. Yung iba kasi yung mga bata, nag-ano ko. Huwag kayo magmumura kasi Yes bata. po ako. Very good, dapat gano'n. Yeah. Uy, yan na naman. Kuya. Ay, sadit. Yeah, may na lang yan. Ato? Opo. Maliit to boy. Bibigyan na lang kita. Nilagay po namin sa aquarium. Ay, huwag yan. Maraming malalaki. Ay na naman. Huwag la. Maano, sayang lalaki pa to boy. Opo. Huwag yung pinaglalaroan tong boy. Ano rin to ko. Lalaki pa sa amin, tibay ah. Dadalhin to sa bahay niyo, ano yan. Malalagutan na lang ini. Yeah. Ay, Yeah. sorry mga tayo talaga. Ano? Pinataga. Taga. Opo. Taga. Taga. Ito boy, para pang harvest mo boy. Para malalaki mahuli mo. Size tip bigay ko sa'yo. Opo. Ay na, kinakagat na. Kinahata. Ay na, nilubog na. Oh boy. Thank you po. Wala na naman. Yan, Laki. malaki to. Uy, dalawa na naman. Talawa na naman. Mga good size. Uwi na, sir. Kanina pa ako si Jesse. Ay, jackpot na rin. Grabe. Kanina nagkagat sa malalapag. Oo. Alas 9. Oo nga, kanina ako yan, no? Nakadami rin ako malalaki. Yung alas 9 mga toy talaga kagat. Uy, maano mo yung ano? Baka, sasalita ko, wala na pala yung cellphone ko na, tumba na pala. Ay, may mas ka rin, boy. Grabe mga toy, Pamiwas. sayang itong ano yun. Magkakayas ako. Pamiyas, di kahoy lang. Ano yung kayas? Kayas. Kakayasin mo kahoy. Tapos gagawa. Kakayas-kayas. Hmm. Kakayas-kayasin mo pala, boy. Gagawa pamiyas. Okay. Grabe mga katoy. Ay, naku sayang mga katoy. Hindi na. Naku, dyan lang. Nilubog na yan. Eh, dinulat na. Yun na naman. Ano ko? Laki na naman to. Laki. Oh, sakto. Ulit na naman. Ang laki-laki. Ulit na naman po. Uy, hindi na to. Hindi na to. Ay, bibigyan natin kasi ano to.
St. George. Katilis. Ay, dami na talaga. Grabe, anong oras pa lang? Naku! Sunod-sunod. Hindi, matawaan ka dyan, uy. Uy, Kaya matamahan kanagat na kayo. yan. Matamahan kayo dyan. Lubog na naman. Ah, pag ganina, nilubog Ang na daming nilubog. isda, oh. Grabe, oh. Oh, wala. Ito malaki to. Ito malaki to, sigurado to. Ganda ng lubog, ganda ng lubog. Ang lakahan, ganda ng lubog. Ano po? Ang laki. Isa, maliit. Grabe, ang laki mo ba tayo? Uy, laki. Dalawa. Ah, isa maliit yan. Opo, Ang laki po, Kalodi. Kuya Lodi. Pag may pagkakataon boy na ano, pag marami, naman huli, Kaya kayang yung mga maliit babalik nyo. Sayang. Oo, para kasi hinanap pa ng magulang yan eh. Naputol. Nahuli yung magulang. Pinakawalan yung anak. May tito pa yun eh. Ano problema? May tito pa. May tito pa siya, May lolo hindi pa yun. magulang. Yung Tito lolo. lang. May papa pa yun. May papa pa siya. Oo. Eh, May iwas nahuli kayo lang lang, boy. mama niya. Doon na kayo, dali na. Doon na kayo. Doon na banda ng kili. Kawa na kayo dito. Tapos, nagdadalag po siya. Kung namimiwas na kayo, Dito rin ako mamimiwas. kung namimiwas na, may pang isura. Nakamununo. Itong mga bata rito mga ito, napaka, ano dito, sagana sa pag-ulam na tilapia ba? Uli na naman. Maliit. Pakawalan. Ayun naman po. Hindi na naman oh. Uli na naman ito, pinagat na naman oh. Ay, malaki na naman. Ang laki. Talaga naman oh. Ano naman? Dala-dala mo na naman ito yun. Grabe oh. Good size tong isa. Grabe oh. Ito, alam na. Makawala natin ulit. Alam mo, ayun uli na uli niya. Ayun ulit. Kakawat mo yung Ayun lang muna mga toy, no? Yung ating ano, 23 minutes na. Thank you for watching mga toy. Pagpasensyahan nyo na mga toy. Hindi ako nakapagbasa sa comments nyo. Naka-off yung wala. Grabe. Ayan, no? Sorry, hindi makita eh. Sorry, thank you for so much mga toy. Thank you so much. Don't see your comment mga toy. Sige po watching mga toy sa mga important namin sa ibang bansa. Thank you. Salamat. Oh, napakaganda oh. Dami oh. Oh. Sobra blessing. Thank you so much Lord. Thank you for watching. TFC, TLC, UFC. Thank you. Yun lang muna mga toy. Thank you so much. Bye-bye. Ay, nako. Ang pangit naman live natin. Paano kaya ito? Wala nang ano. Siyempre may mahaba kayo pamiwas siya. Yung dalawa. Ah, Yung mahaba niyong pamiwas dati. nawala na. Paano kaya ito pag ano ito? Paano ba to? Nakain na. Oo, ala kayo. Paano to, buboy? Yan, nilulubog na to. Teka Yan. lang. Kasi naka-live. Kuya! Muna ako. Ah?